atis o sugar apple mga nakabibilib na benepisyo sa alusugan. Ating alamin. Ang atis ay isang prutas na matamis, malinamnam at masustansya. Kilala rin ito bilang sugar apple. Makikita rin ang atis sa halos lahat ng bahagi ng bansa. Ang atis ay isa sa pinakalumang prutas at natuklasan. Ang atis ay isa lamang sa mga prutas na madaling tumubo sa mga tropical at subtropical na klima, katulad ng Pilipinas. Ang atis ay hindi lamang masarap kainin, mayroon din itong maraming binipisyo sa kalusugan. Ang atis ay mayaman sa iba't ibang bitamina at mineral na kailangan ng katawan. Narito, ang mga ng atis sa kalusugan. Nagpapabuti ng immune system. Nagpapalakas ng buto at mipin. Nagpapababa ng blood pressure. Nagpapabuti ng digestion. Nagpapababa ng blood sugar. Nagpapaganda ng mood. Nagpapabuti ng vision. Nagpapabuti sa skin health. Nagpapabuti ng hair health. Nagpapabuti ng brain health. Ng brain health nagpapabawas nang pananakit ng rayuma, inaayos ang sugar sa katawan, ginagamot ang ringworm, gamot sa pagtatae, nagpapahupa ng mga kagat ng insekto, ginagamot ang dysenteria at nakakatanggal ng kuto sa ulo. Atis ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng immune system, pagpapalakas ng buto at kalamnan, pagpapababa ng blood blood pressure at pagpapaginawa sa pagdumi. Gayun baman, dapat itong kainin na sapung dami lamang dahil maaari rin itong magdulot ng mataas na blood sugar at calories kung sobra ang pagkain nito. Maaari din gamitin ang dahon ng atis bilang herbal na gamot. Ang dahon ng atis ay isa sa mga halamang na maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman. Ang atis ay isang prutas na may matamis na lasa at mabangong amoy. Ang dahon nito ay may kulay berde at hugis puso. Ang dahon ng atis ay mayaman sa mga bitamina at mineral na kailangan ng katawan. Ang ilan sa mga benepisyon ng dahon ng atis ay aking tatalakayin. Ito'y pampalakas ng resistensya, ito'y nagpapatanggal ng lagnat, nagpapagaling ng mga sugat, nagpapalinaw ng mata, ito rin ay mabisang pamparegla, ang dahon ng atis ay isang herbal na gamot na maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman. Ngunit bago gamitin ang dahon ng atis, dapat kumonsulta muna sa doktor upang malaman ang tamang dosis at paraan ng paggamit nito. Dapat ding iwasan ang sobrang paggamit ng dahon ng atis upang maiwasan ang mga posibleng epekto nito tulad ng pagsusoka, sakit ng tiyan, ang allergy. Ang prutas na atis ay mayaman sa vitamin C at antioxidant. Ngunit, hindi lamang ang laman nito ang may benepisyo sa palusugan. Kundi, pati rin ang balat nito ay maaari rin gamitin bilang herbal na gamot sa iba't ibang uri ng mga sakit. Ang balat ng atis ay nagtataglay ng mga kemikal na may kakayahang labanan ang ilang mga uri ng kanser. Ang balat ng atis ay may anti at antimicrobial at anti paralytic properties na nakakatulong sa pagpapagaling ng mga infection sugat at pamamaga. Ang balat ng atis ay madaling ihanda bilang herbal na gamot. Maaari itong pahuluan sa tubig at inumin ng sabang nito. Maaari din itong durugin at ipahid sa epekta, taktadong bahagi ng katawan. Ang balat ng atis ay mabisa sa paggamot ng mga sumusunod na kondisyon. Ubo at sipon, diarrhea, sakit ng tiyan, sakit ng ulo, sugat at dalis. Ang balat ng atis ay isang natural na gamot na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan. Ngunit bago gamitin ito, kailangan mo na kumonsulta sa doktor upang malaman ang tamang dosis at paraan ng paggamot nito. Hindi rin dapat gamitin ang balat ng atis kung may allergy o, o hypersensitivity dito. Ang balat ng atis ay hindi dapat ipalit sa mga reseta o gamot na ibinibigay ng doktor. Ang katas ng atis ay isang halimbawa lamang ng mga herbal na gamot na maaari nating matagpuan sa paligid natin. Marami pang iba pang mga halaman o prutas na may katangian na maaaring makabuti sa ating kalusugan. Ang mahalaga ay alamin natin ang mga ito at gamitin natin ng wasto at responsable ang atis bilang isang sangkap sa mga lutuin. Maaaring magbigay ng lasa at sustansya sa mga lutuin. Ang ilan sa mga halimbawa ng lutuin na may atis ay narito ang mga sumusunod. Atis salad, atis smoothie, atis ice cream, atis pie, atis jam. Ang mga ito ay nanlamang sa mga paraan upang magamit ang atis bilang isang sangkap sa mga lutuin. Ang mahalaga ay mara ma ging matik malikhain at to sa iba't ibang mga recipe na magugustuhan mo at iyong pamilya. Mga tamang paraan ng pagpili ng magandang kalidad ng atis. Hindi lahat ng atis ay magkakapareho ang kalidad. Kung gusto mong bumili ng magandang kalidad na atis, dapat mong sunduin ang mga ilang tips na ganito. Piliin na atis na may kulay na dilaw o berde. Amuyin ng atis, hawakan ng atis, timbangin ito, tignan ang presyo ng atis. Sa pamamagitan ng mga tip na ito, makakapili kanong magandang kalidad sa na atis na masarap kainin at makakatulong sa iyong kalusugan. Sa huli, ang atis ay isang masarap at masustansyang prutas. Ito ay mayaman sa Vitamin C, Vitamin A, calcium, phosphorus at iba pang mga mineral na kailangan ng ating katawan. Ang atis ay mayaaring makatulong sa pag-iwas sa anemia, asma, alta presyon, sakit sa puso, at iba pang karamdaman. Ang mga dahon, balat, ugat at katas ng atis ay marunding ding mga katangian na pampagaling sa iba't ibang mga sakit. Ang atis ay hindi lamang isang panghimagas kundi isang gamot na prutas na dapat nating tangkilikin. Ang atis ay isang prutas na hindi lamang masarap kundi mabuti rin para sa kalusugan. Subukan mo kumain ng atis o gumamit ng iba't ibang bahagi nito bilang herbal medicine para sa iba't ibang karamdaman. Ngunit tandaan, bago gumamit ng anumang herbal medicine, kumunta, kumonsulta mo na sa iyong doktor para malaman ang tamang dosis at paraan ng paggamit nito. Ang mga benepisyong ito ay ilan lamang sa mga kung bakit dapat mong isama ang atis sa iyong dieta. Hanggang dito na lamang po, sana'y nabigyan ko kayo ng konting kaalaman patungkol sa prutas na atis o sugar apple. Maraming salamat and God bless po and don't forget to like, share and subscribe. Bye!